77 brass band, ganun po ang Padilla brass band. Ang coordinator po niyo, pwede po makipunta rito sa likod ng stage para punin ang inyong snacks. Ayan, muli na namang umiikot ang Lumanug Band. Palakpakan po natin ang mga taga-Pampanga. Atras, huwag niyo sundan. Atras tayo. Pwede niyo po bang gawin dito sa harapan ng stage ang inyong caterpillar style? Mga taga-Pampanga, ang Lumanug Band. Ayan, sa inyong sa harapan ay mga bata. Mga bata, tabi! Umiikot ulit ang Lumanug Band. Pumapasok na po sa ating karapan ng tablado ang mga majorette ng Lumanug Band sa kanilang cha-cha band. Ng ating mahal na patrona sa panguna ng ating Pangulo Pista 2019 Ginang Patricia Pascual Santos at kasama ang Executive Committee 2019. Sa stage sila, ano yun? Pinausap na sila sa stage na yan. Kaya mahal. Sa stage na sila doon na sila pinangasayo. Last na yan eh. Mamayang gabi po, sa ganap na ikapito ng gabi ay matutunghayan natin ang gabi ng pamalangbayan ng Orani. Andun po sa atin ang ating LGU. At bukas po, October 12, ay ang gabi ni Congresswoman Geraldine Human. Sa likod po, medyo umatras po ng konti. Kailangan po nila space. Please po, ayan, tatamaan po kayo dyan sa likod. Baka pumasagasaan kayo ng caterpillar mamaya. Sir, muna ako muna.
sa bayan ng Pampanga. Muli po, inaanyayahan namin kayo na manood mamayang gabi sa ganap na ikapito. Ang sakto ang buwan po ay gabi ng pamalambayan ng Orani sa Orani Multipurpose Gym. At dito po sa stage po sa Chocolate Factory, dito po sa stage, dito po sa Orani Multipurpose Gym. Mamayang gabi po, panoorin po natin ang Chocolate Factory, handog po ng pamalambayan ng Orani. Bukas, October 12, alas 7 ng gabi, gabi ni Congresswoman Geraldine Roman. October 13, fireworks display, alas 9 ng gabi. Maraming salamat po, Lumanug Band. Inanaya po yung coordinator sa likuran para po dito yung snacks. Inanyayahan po ang lahat ng banda na humanay na po dito sa harapan ng stage. Yan po sa bandang kaliwa ng stage, pwede yung mga tao para po magtabihin, para po magkasya ang bandang Lumanug. Tinatawagan ko si Ginoong Martin Haraan dito po sa itaas ng stage para po pangutuhan